Hi everyone! Sa video ito, sasagutan natin itong mga examples na nakikita ninyo sa inyong screen. Pwede nyo munang i-pause itong video para i-try ang mga exercises na ito. Bago natin sagutan yung mga examples na binigay ko kanina, i-recall muna natin ang ilan sa mga basic antidifferentiation formula. Ang pinakauna sa ating listahan ay ang power rule. So sinasabi nito that the antiderivative of x raised to n is equal to add 1 to your exponent divided by the new exponent plus c. Wherein n is not negative 1 because if n is negative 1, magzi-zero yung denominator. So yung next question na hindi natin na-cover dun sa first video natin, what if the exponent is negative 1? So the antiderivative of x raised to negative 1 is equal to, pwede mo rin siyang isulat as the antiderivative of 1 over x, pareha lang ang x raised to negative 1 at 1 over x. Ang formula dyan is the ln of absolute value of x, and then huwag kakalimutan ang plus c. For the third one, the antiderivative or the indefinite integral of cosine x is sine x. At huwag kalilimutang mag-add ng c palagi. The antiderivative of sine or sine x is negative cosine x plus c. At itong isa sa mga favorite ng mga estudyante, the antiderivative of e raised to x, which is e raised to x. Okay, so tandaan nyo na yung limang formula na binigay ko dahil makapangyarihan niyang limang yan. So pwede nyo munang i-pause itong video para i-screenshot or kopyahin itong mga formula. Let us start with this very first example kung saan gagamitin natin yung mga formula natin. So the antiderivative of cosine, sabi natin is sine. The antiderivative of e raised to x is e raised to x plus meron kang x raised to n dito. So anong gagawin? Add 1 to your exponent, magiging 4, divided by the new exponent. Plus, when you see 6 over x, that is the same as 6 times 1 over x. And the antiderivative of 1 over x is ln of absolute value of x. Huwag aalisin yung absolute value. And then, huwag kakalimutan ang plus c. So, ganun lang siya. One step. Pwedeng one-step solution. Or, pwede nyo namang gawin, i-distribute nyo yung mga integral, ilabas yung mga constant, tapos isa-isa nyo siyang i-integrate. So, ipakita na rin natin kung paano yung pinaka-basic. So, medyo advanced ata yung ginagawa ko. So, kinakopya ko lang yung example natin. Pero sa mga susunod, pag matagal na kayong nag-antidifferentiate, pwedeng kahit ano na, rekta na, yung ganito na lang. Okay? So, kung gusto nyo ganito, pwede nyo i-distribute yung integral. You get integral of 2 cosine x dx minus integral ng 4e to the x dx plus integral ng 5x cubed dx plus integral of 6 over x dx. Tapos sabi ng property ng integrals or antidifferentiation, pwedeng lumabas yung mga constants. Okay? So magkakaroon ka ng 2 integral ng cosine x dx minus 4 integral ng e to the x dx plus 5 x cubed dx plus 6 tapos 1 over x dx. Tapos ito na yung mga nandun sa listahan natin kanina. So, the integral of cosine is sine x. The integral of e to the x is e to the x. The integral of x cubed is x to the 4th over 4. The integral of 1 over x is ln of absolute value of x. And then you write plus c. Okay.
Pero ako mas prefer ko yung method na ganito, yung nauna, no? Para tipid sa space, tipid din sa oras. Pero kung inask ng teacher ninyo yung full solution, pakita nyo na lang na dinidistribute siya. Okay? At saka nga pala, ang paggamit ko ng salitang integral at saka ng antidifferentiate, na pagpapalit-palit ko sila, no? So, ang ibig sabihin lang nun, get the antiderivative. Okay? Let's do this example. Meron tayong parang fraction. So, ang gagawin ko, di ba ang sabi natin na property ng fractions? Kuwari, may a plus b over c ka. Kapag single lang yung denominator mo, pwede mong ipamigay. So, that is a over c plus b over c. So, ganun yung gagawin natin dito. Papamigay natin yung 7x squared doon sa tatlong terms sa numerator. So, we get 6x cubed over 7x squared plus 2x squared over 7x squared minus 3 over 7x squared dx. Kung mapapansin ninyo, pinamigay lang natin siya isa-isa. Tapos, simplify lang natin na onte bago natin i-apply yung anti-differentiation rules natin. So, 6 over 7, wala ka namang masisimplify. So, stay na siya ng ganyan. Tapos, x cubed divided by x squared, magiging x na lang ang numerator. So, 6x over 7 plus, ito magka-cancel kasi same. So, you have 2 over 7 minus 3 over 7, isulat natin in exponential form. Pag nasa ilalim, gusto mong iangat, maninegative lang yung exponent. Okay? Tapos i-apply na natin yung mga alam natin tungkol dito. So for the first term, the exponent is 1. So ang gagawin, mag-add ng 1 sa exponent. So, magiging 2 divided by the new exponent. Plus, constant lang, ang integral or antiderivative ng constant, maglalagay ka lang ng x. Okay? Minus 3 over 7 times x raised to, negative 2, mag-add ka ng 1, it becomes negative 1. Tapos divided by the new exponent. At huwag kalilimutan lagi ang plus c. Okay? Tapos simplify na lang kung may mga magka-cancel out or may mga pwedeng i-multiply. Parang ito, 6 divided by 2 is 3. So you get 3x squared over 7. Ito, retain lang siya kasi nakasimplify na yan. And then for this one, you have negative times negative, it becomes positive. 3 over 7, x raised to negative 1 plus c. Pwedeng yan na yung sagot. Or, kung gusto ninyo, yung x raised to negative 1, ilagay nyo sa ilalim. So, plus 3 over 7x plus c. So, parehang tama ito. Kahit ano dyan. Okay? Dapat tatanggapin na sagot yan. Punta na tayo sa second to the last example natin. So, meron tayong quotient ulit. So, kapag ganito, tapos ang alam nyo lang ay yung mga nabanggit natin ng mga integration techniques, baka pwedeng i-simplify pa yung integrand. Itong nasa loob ng integral sign. So, try natin. Mafa-factor out ba natin yung numerator, tapos baka may mag-cancel, tapos baka ma-apply na natin yung mga rules natin. So, dito, pwede mo itong isulat as x minus 1 square. Kasi diba, 1 is 1 square. Meron kang square ng binomial. A square minus 2ab plus b square is equal to a minus b square. Ang a mo dito is x, ang b mo ay 1. At ang ab mo ay, product ng ab mo is 1. Kasi ito ay x, ito ay 1. Divided by x over x minus 1
dx. So, may magka-cancel. So, etong x minus 1 square, may common factor siya na x minus 1 sa ilalim. So, para makita natin, x minus 1 quantity square is x minus 1 times x minus 1. Okay? Ito yung sinasabi kong magka-cancel. Or ang shortcut ng iba, cancel ito, tapos magiging 1 na lang ito. Okay? Kaya ang magiging expression natin sa loob is x minus 1 over x dx. Hindi pa tayo nag-i-integrate, sinisimplify pa lang natin yung nasa loob ng integrand. And for this one, pwede mo ulit ipamigay yon gaya ng ginawa natin sa previous example. X divided by x minus 1 over x. Tapos, simplify natin ito. Magiging x divided by x is 1. Equal na ito sa integral ng constant. Maglalagay ka lang ng x doon. Integral ng 1 over x is ln of absolute value of x. At huwag na huwag kakalimutan ang plus c. So, ito na yung final answer. O sige, alisin natin yung 1. Kasi 1 times x is x. Ayan ang final answer. Okay? Ito ang last example natin for this video. So, meron kang product. Kapag meron kang product, wala naman tayong product rule for antiderivatives. So, ang gagawin mo, i-expand mo siya. Kung ang alam mo lang ay yung mga binigay ko na properties kanina at saka dun sa mas naunang video dito. So, gagamit tayo ng FOIL method kasi meron kang 2 terms times 2 terms or binomial times binomial. So, how do we do FOIL? Kinakopya ko lang integral muna. Multiply the first term, so you get 2x over x squared. Minultiply lang natin yon. And then, outer terms, x times negative x is negative x squared. And then you have the inner terms. 3 times 2x squared is 6 over x squared or positive 6 over x squared. And then the last terms, 3 times negative x or positive 3 times negative x is negative 3x. Tapos, isi-simplify na lang natin ito kung may mga nagka-cancel na terms. So, ito, may nagka-cancel dito, diba? 1 ang exponent niyan. So, magkakaroon ka ng 2 divided by x. Kokopyahin mo lang yung variable na may mas mataas yung exponent. Kung nasa numerator or denominator, sa case na to, sa denominator. Tapos, 2 minus 1, which is 1. Okay? Or pwede na nating alisin yung 1. Automatic yun. Minus x squared plus, ito isulat natin in exponential form. So, 6 times x raised to, yung x squared inaangat natin. Kaya magne-negative yung exponent niya. Minus 3x dx. Okay? So, magiging ano na ito? Sige nga, ipaghiwa-hiwalay natin yung sum para hindi tayo malito or para hindi kayo malito. Pinapamigay ko lang integral over the addition sign. So, kailangan nasa sandwich sila ng mga dx, no? Tsaka ng integral. Tapos, pwedeng lumabas yung mga constants. So, yung 6 lalabas din. Dito yung 3 lalabas din. So, magiging ganyan na siya. Tapos, i-integrate lang natin ito isa-isa. Integral ng 1 over x.
is ln ng absolute value ng x minus, anong integral nito? Add 1 sa exponent, it becomes 3. Divided by the new exponent, 3. Plus 6x raised to, add 1 sa exponent, magiging negative 1 divided by the new exponent minus 3 times x raised to, ang exponent nito is 1. So, by power rule, add 1 sa exponent, magiging 2 divided by the new exponent. And then, plus c. Tapos, simplify na lang ito. Minus x cubed over 3. Positive times negative, it becomes negative 6. And then, yung x raised to negative 1, kung ayaw nyo siya sa exponent or ayaw nyo siya sa numerator, pwede nyo siyang ilagay sa denominator, pero yung exponent niya, mag-change ng sign. So, kung negative, magiging positive. Kung positive, magiging negative siya. At kung 1 lang naman ang exponent, pwede mo na siyang tanggalin. Minus 3x squared over 2. Gandahan natin ang sulat. Or gawin nating madaling intindihin ng sulat. Important yun sa math. Kailangan nababasa ang sulat. Maayos ang solution. And then, huwag kalilimutan ang plus c. Kaya ito ang final answer sa ating antiderivative question number 4. Okay? So, diyan nagtatapos ang pagsasagot natin ng mga exercises. Huwag kalilimutang mag-like and subscribe. Goodbye and take care!